Hey, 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 yeah, Thank you for the day, thank you for the air we breathe every day, oh Lord God. Thank you for the day, thank you for another life you have given me. It's a beautiful day, it's a beautiful day, it's a beautiful day. Hey, hey, hey. Then I get on the run, that's it. Salla kasva uudet toksaa. Enis, sain mo, kami shot na lang. Yung saan ka tato? Ako na kami, sino wala. Talang na po. Kapay mo, Martin.
Ay, pasok tayo. Kung kaya mali yung alawan eh. Kaya na so. Kaya na so. Pangatin tayo mito. So, leave a like, subscribe to my channel, or channel. Later, yo. Ako ba? Hi, welcome to my channel. Ingen na imorgon med Olle. Sivgott nagkikimsi piano. Okay, ngayon yakyo. How? Dog walker with Swana. Yung nakadakon ni Gitwag mo po ako sa online. Sige. Huwag po pa ako lang sa online. Kung ka tappen mo siya ingin na. Tappen mo Sarah. Nga matapon na na pangasalo. Now it's time to do it, so let's go. Come. Video mo ito. Okay, pero kung liquid sa todo sila, kung may mo ginamas ka, gawin pala sa kung may posas ng travel. Pamit-lit siya yung nagkipoong kan mo, uwin mo, buti mga ning malala. Kaun yak! Atasin na rush ka nga niya mo for flar na mo. Siska na ptati na layan na mela niya. Buwan me to fan ni kapo ah. Ayun ka pak na po. Eche. Happy! Happy! Pangan! Eh! Ano pa? Tuway. One, two, three. 1, 2, 3. Anong patiwasin?
Abet ko. Shine